lang no ng Buhay Probinsya. Kami sa may tanawan. Tawaran? Ano mo yung? Tanawan. Ano sabi mo? Tawaran, tawaran. Apo. Nandito na kami sa tanawan. Tawaran, tawaran. Mamaya na kayong nabiyag. Doon natapoy ka na kayo yung Eddie. Ano? Kaya yung Eddie na tayo nabiyag. Pag mo yung rabbit ha. Hindi na. Baka nananak na sila. Nahintay ko pa. Hi! Mananak na si Dida. Kaya mag-overnight na din kami and para makalanghap ng fresh air. Buhay Probinsya. Yun, sasama ko kayo. May mga pupuntahan tayong lugar mamaya. Sama kayo sa amin. Kita sa uwi, kaya tago Volcano. Ano na? Natatago ka ng bulkan. Tatakot mo ka. Yaya tita, Oh, ang beat mo ba dive mo kote namin? bakal na eh. Ayun pa siya nakakakain. Lulot dito mag-drive eh. Sarap nga eh. Yun, nandito na tayo sa may Laurel, malapit na. So, madami dito madadaan ang kantindahan ng tilapia. Ano kang nag-drive? No? Kaya ako, Ayun, Volcano Joe. makaninong ba? Nay, kaninong ba? So, bigyan mo kay nanay yan. Bigay kay nanay. Hello! Andito na kami ngayon sa bahay ni Kuya. Dito sa Laurel. Ang sarap dito guys. As in fresh air lang talaga. Buhay Probinsya. So dito muna kami mga until tomorrow or Saturday. So probinsya life muna. Fresh air. Ayan. Tambay-tambay sila dyan. Diba? Yan, relax ka lang dyan sa ilalim ng puno ng mangga. Mamaya may mga mangga na yan. Diba? No, ang sarap no. Yan, ang bahay ni Kuya. Hello, andito tayo kala Ining. Ang ganda ng mga halaman nila. Ang ganda. Ito rin yung isa pinupuntahan ko dito. Tingnan nyo guys. Nakikita nyo ba yan?
My God, heaven to sa akin pag nagpupunta ako dito. Dito rin ako minsan bumibili lang ng halaman. Kaganda niyan guys. Pakita ko yan sa inyo later. Diba? Giant photos! Ayan. So guys, pag gusto nyo ng halaman, magsabi lang kayo. Madami dito. Ayan. Ito na. Diba? Ang ganda. Ayan. Ako, gusto ko to. Yan, coffee. Yan. Ang fresh ng coffee. Yan, thank you. Ito na, may coffee na. Ayan, Kapeng Barako tayo. Naku, sorry ha. Mauubos na. Munti ko nang hindi ma-vlog. Ayan, ang masarap na Kapeng Barako. O, diba? Sarap dito. Sobra. Ayan. Ayan ang mga katambayers natin. Hapon dito. Yan sila. Barag, diba? Ang sarap o. Ayan. Yung mga katambayers yan dito pag hapon. Sarap, no? Hi! Papunta kami ngayon sa famous burger dito sa Laurel, yung malaking burger nila. So, ayan! Famous burger! Ito yung view niya! Ang ganda, diba? Ayun guys, ang ganda rito. Ang ganda rito.
So, ayun. Ito na. At least nakalanghap kami ng fresh air, nakalabas din. Okay, masarap naman siya. Sulit sa 600. Ayan, yung mga bata, natutuwa sila. Ayan. Ayan na po ang Taal. Nandito po tayo sa Baywalk ng Laurel. Ayan, ang ganda niya. Ayan po siya. Ayan. Ayan. Ang ganda niya. Ang ganda niya lang, di ba? Good morning! It's a sunny day today. Yun, ang sarap matulog kagabi. Malamig. Parang naka-aircon. Ayun. Sarap gumising ng maaga. Ayun, si Inay. Aga-aga nagwawalis. Si Kuya. Mag-aang ng mga halaman niya. And ito si Pido and Bida, ang mga rabbits ni Kuya. Ayan, ang sarap lang, no? Tingnan mo. Sa umaga yan. Okay. Ayan. Ang rabbit ni Kuya. Ito siya sa ilalim ng lamesa. So, yan sa umaga, may mga naglalako. Ayan na, tinapay. Tinapay na ba yan? Yun yata yung pot-pot ng tinapay. Ayun. Coffee. Ang sarap lang, no, ng buhay probinsya. Sarap. Nakaka-relax. Ayan, mga ganyan, marinig mo sa umaga. Krokro. Yun, mga huni ng ibon. Yung mga tiktilaok ng manok. Diba? Yung mga tunog ng mga nagwawalis-walis. Diba? Ang sarap lang yung buhay probinsya ka lang. Napaka-simple lang talaga ng buhay. O, diba? Parang ang simple lang nila dito. Nakaka-relax. Mura yung kuryente nila. Tapos parang andito lang sila sa isang community na sila lang. Yung mga bata nakakatakbo-takbo. Yan. Masarap lang. Tapos ganito, pa coffee-coffee ka lang. Masarap magbuhay probinsya. Itong mga ganitong klase ng short stay vacation lang, nakaka-relax din siya. So kailangan din nating magkaroon ng provincial life, makalanghap ng fresh air paminsan-minsan. Ayan, si Kuya umuwi na dito kasi hindi siya makaikot-ikot sa bahay. Yun, back to pagtatanim na naman siya. Ayan, nakatulog ako kagabi. Parang nag-fresh ang itsura. Kailangan natin to. Kasi stressful din yung, alam mo yung puro buildings na ikita mo sa paligid mo, tapos yung ingay ng mga sasakyan, di ba, everyday. Relax din. Para magluwap naman tayo. Sarap dito. Sleep pa yung mga kids. So, nag-iisip na naman ako ng gagawin nila. Malamang mamaya nasa kapitbayan na naman yung maliligo na naman sila sa poso. So, kahapon, nag-enjoy sila dun sa may burger. Okay, nakapag-merienda sila. Tapos, gusto nga daw nila bumalik din sa Baywalk para makapatakbo-takbo sila. Ang ganda, ang ganda. So, hopefully, no, hindi na pumutok si Taal. Para naman yung buhay ng mga tao dito, mag-back to normal na talaga sila. So, praying na maging tahimik na siya. Ang hirap kasi ng buhay nila dito dati. Ito si Martha. Yan, talking mind na ni Kuya. Hello, Martha. Good morning.
busog pa si Marta. Hindi nagsasabi. And ito si na-injured ka ba? Pero okay na yan. Welcome to our channel. Yan, makapag-relax si nanay. And si nanay medyo nadulas lang siya. Medyo nadulas talaga. Pero ayan. Nadulas talaga. Okay nga dito. Nakaka-relax si nanay. Vaccine na eh. Saka naman nadulas. Okay, sana dito makarelax si nanay. Pero since kasi si Taal medyo, alam mo na, tahimik pero may kulo sa ilalim. Hindi kami makapag-stay ng Sabi nga ni matagal. Yayang, wag daw ako magtagal rito. Kasi yung vulkan, ano yan? Active pa yan talagang vulkan. Puputok yan, sabi niya. Ito ang poso. Diba? Tapos dito lang din sa gilid nila. Diba just ito. Uy guys, tingnan nyo to. Diba ang ganda? Ayan yung monstera na dragon tail. Ang ganda niya. May ganyan na rin ako sa house. Kaya lang hindi ko pa nire-repat. Sarap ng sawsawang basi. Yan, sarap na yung breakfast namin. So, ito. Kain tayo. Sarap. Sarap eh. Kain. Ketchup, kain pa. Sarap dito kay Tite, nakaka-relax na. Kahit pa upo-upo ka lang dyan, ah. Parang mag-ilog. Ilog. Try naman natin mag-ilog. May tayo mag-iilog. Bubomba si Sab ng panligo niya. Okay na, ligo na. And uwi namin yung tilapia. Bukay pa. Sa nabila rin, Mario. Kimberly. Mabuhay pa mo. Iihaw sila. Sarap na ulam namin. Tilapia yan. Hindi, iba. Yan. Zoe. Babay ka na sa kanila. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Zoe. Ang daming nakuha ni Zoe. So, ang daming mangga. Ha? Ang daming kuya. Ari ko. Oops! O, dampot na yung iba. Ayan. Daming mangga ni Zoe. Hindi naman yan basa. Ayan, tama na. Daming mangga. Dami, no? Dami. Sampay isa. Oh, matapon. Mamaya na yung buhatin. Dami yan. Dami. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Thank you! Kulang pa. Dami na yan, ha? Pasalubong mo ba yan? Kanino mo pasalubong yan? Zoe, kanino mo pasalubong itong mga mango? Daming mangga, guys. Ayan. O, diba? May tilapia, may mangga. Sangka pa. Thank you. So, ayun nga guys, this ends our short vacation. Kahit isang araw lang siya. So, nag-enjoy naman kami and na-relax. Nakadalaw na din kay Kuya. Thank you so much for watching. If you like this video, please click like and subscribe. And click the notification
notification bell para updated kayo sa mga latest videos namin. Guys, thank you so much. Ingat kayo and take care. Bye for now. Bye! Mausok si Taal. Bye, Utok.